Oh, napadaan ka rin lang, kaya mag-aral ka na ng hiragana, kanji at iba pa. Ang hiragana ay isang forma ng pagsulat or pagbasa sa Nihongo or Japanese language. Ganon din ang kanji. Mayroong 46 letters ang hiragana at ang bawat isang letra ay may isang tunog pero wala siyang ibig sabihin. Pero ang kanji, mayroong ideya or concept doon mismo sa kanji character. So, simulan na natin. At ang hiragana letters natin for this lesson ay A. Ito naman ay sa. Okay? So, i-combine natin siya to make a word. So, meron tayong asa. Asa. Which means morning. Okay? Isulat na din natin ang kanji at babasahin ko yung strokes niya. So, ganito yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, meron tayong 12 strokes sa asa, which means morning. So guys, ayan, ang hiragana letters natin ay a at sa. And then we form a word, asa, which means morning, at meron tayong kanji. Ituro ko na rin ang pitch accent. So, mula pataas, pababa. So, high pitch to low. Okay, asa, asa. Sige guys, sana mapadaan kayo ulit ha. Thank you for watching.